Tugang pang EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mega Manila, give it a quick check. It is now 28 minutes after 8 o'clock in the evening. Yeehaw! Kayo ba rin po'y nakatutok dito sa pinakamasaya, pinakamaliksi, Ito pa rin po ang programang EDSA. Siyempre kasama po Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido. Ay nako, sa mga kabisyo po natin dyan na medyo hanggang ngayon medyo problemado pa rin kasi nga yung mga binaha. But don't worry mga kabisyo, kahit papano in our little own way, kahit papano aaliwin namin kayo dito sa pamamagitan ng tugtugan natin, balitaktakan natin. Kami na pong bahala sa inyo. And of course, ako personally, I keep on praying for those sa mga binahaan. That's the least thing that I can do is to pray for you na sana naman malagpasan naman. Definitely, alam ko malalagpasan. Pinoy tayo di ba? So, hold on tight, ika nga. O, eto na. Huling tupiko na pag-uusapan natin to. Bakbaka na. Pag-uusapan na natin to. Mga gamit na underwear ni Nico Season. Sorry. Mali. Ni Nico Loco. Bilhin na mga loko-lokong sa kanya. Nakakaloka ang revelasyon ni Philippine-based Canadian actor-host na si Nico Loco tungkol sa mga taong haling na haling sa kanya at nagre-request na bilhin na lang ang mga used underwears niya gaya ng mga briefs at boxer shorts. Oh no! Pambihira naman hindi na natin patatagalin to, Tang. Logika na natin to, Tang. Ay sige, ano pang hinihintay mo? Logikan mo na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ang mga ganitong pag-uugali ay nahuhulog sa tinatawag nating idolatry. At alam naman natin, ang mga ganitong galawan, ang idolatry po, kasalanan po yan Alam po natin yung mga ganitong galawan at gawain, ang ilan po ng mga involved dito ay mga Bex at Matrona. Ang ilan yun yung sinabi ko, yung word again, don't get me wrong. Hindi ko po nila lahat kasi alam ko marami naman pong matitino. Sinasabi ko lang po yung katotohanan. Kasi kung matino ang utak mo, bakit mo bibilhin yung underwear ng isang tao na gamit na? No. Anong plano mo, par? Diba? Isa lang naman ang dahilan dyan, diba? Kahayukan sa laman o lust. Diba? At yun po ay isang kasalanan again. Walang pinagkaiba yan sa kumpare mo nagnanakaw ng panty sa sampayan. Ang bihira na mga kabisyo. Ito po, logican po natin Ang pagbili po ng underwear na nasuot na o nagamit na ng isang tao ay maaaring may kinalaman po yan sa iba't ibang dahilan. Nakaraniwang konektado sa mga fetish o personal na pantasya. Para po sa ilang tao, ang ganitong uri ng item ay mayroong pong malakas na emosyonal o sexual na halaga dahil sa idea ng intimacy o personal na koneksyon sa taong nagsuot nito. Meron ding ibang naaakit sa amoy o sa pagiging bira naman. Genuine, di ba? Ng item bilang bahagi ng kanilang fetishes, di ba? Again, matapang kong sasabihin na isang malaking kasalanan ang pagnakaw ng panty sa sampayan at amoy-amoyin ito.
Bihira naman, oh. Ay, naku, Aragoy, maluoy ka. Anyways, mga kabisyo, ang bilis ng oras. I gotta say goodbye. Wish I can stay, but I can't. Coming up next, susunod na po, Rocky's Secret Files. Rocky Terra, up next. Maraming salamat. Muli ako po si Diego Bandido sa pangalan po ni Tanghenyo na laging nagpapaalala at nagsasabi, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!